Hi! Good morning mga moms! So for today's ganap, kami ay bibiyahe naman na ulit pabalik ng Cebu, no? Para pumunta naman kami ng Siquijor. So again, maraming salamat Kawayan or Kawayan, no? Sa people of Kawayan, sa mga sumama sa amin kagabi. Ay, andito na sila! Andito na. Yan, sa napakasayang gabi with us, and now we're now ready to travel going to Siquijor. Excited much ang mga bayot. Actually, nauna na dun yung mga first batch. Kami na yung susunod at habol na lang. So ngayon, tayo muna kami bago kami pumunta sa port na. Alina mo! Much again Casa Isabel sa aming pinagstayan dito na mga Bex. Dahil kami ay mag-aalmusal muna. Di pa nahuman? Yan. Ready na kami, guys. Good morning, Miss Ann. No, parang wala hangover ah. Wala, nagtumakbo pa ako kanina. 5 na lang. Ikaw na talaga. Hoy! Ang likod. Andito na kami sa farm nila, Mayor. Daming manok. So magtingin kami ng mga bayabas. Kuha ka kahit isa lang. Doon na ako sa malalaki. Pwede na ba yan? Supply po. Ah, ayun. Yung nasa baba. Pwede. Ano dapat amoy? Ito. Kinagat ko. Kala ko inamoy mo, visit ka. Pwede na to, oh. Ay. Ito. Kagatin ko? Yan. Wala, ang awat mo. Mayor, Mayor, good morning! may nangawat og bayabas. Mayor, nangawat ng bayabas. Nangawat na silang bayabas, Mayor. Good morning, Mayor. Nangawat ng bayabas. Huli-huli kayo sa may ate. Ang tapang ng mga taga-bantay mo doon sa bayabas. Nagbubusan namin tuwik-tuwik. Ako ayun ko kasi Ito siya. Ang aga naman na Mayor. Aga biit. Rampa na kayo siya. Kainan na. Sexy kayo siya, no? Sexy kayo si Juan ba? Almusal. Sosyal na almusal baka. Ito, painom mo, hindi. Nag-almusal na kayo, Mayor? Nag-almusal na po kayo? Ready na po. Ready for any activities na. Ano yan? Wow, may fish. Wala nila may Siguro kanina. Oh. Wow. Na lang, apat na tulog na lang. Apat na tulog na lang. Tapos ng aktibidad. wala pa di ay. Ngayon na simula. 4 days pa brother. Oh, 4 days. Oh, ngayon na simula pa, 'di ba? Hanggang 12 po. Then, ano? Pizza dos may nag-start. Wow. Bear Plaza start. Bear Plaza opening sa ako ang basketball. Ang mga Pilipino. Liga. Oo nga daw po eh. Ito kagabi, yung nasabi ko kay Franz, hanap ka naman na ma-enjoy ang tao. So makita mo ang tao kaya gabi. Grabe. Enjoy naman kayo ngayon. Yes. Paano sila ready na? Angat to sa passport. Apa. Oo. Thank you so much, Mayor. Di mo babiyaan ti atong dili na ko pabirahan ng PC ug di mo makasakit. Ha? Thank you po. Paano kita di makita ko. Yes. Apo. Gapo Mayor, thank you so much. Thank you, Mayor. Thank you po. Apo. Amping ka kini guwapa madam. Sa sunod. Thank you. Hala, dito. Bulan may kinasun. Uy, na ay ano. Masabit ang pagtikod.
Ayun, ma'am. Kaon na. Mo nagmarap. This is my favorite sausawan. Suka with bawang. Dahil dyan kakain na tayo. Kuya, maraming ulam diri ah. Kain po. Thank you, Lord. So cool. Ang tawag ng doon sa amin is fish fillet. Ha? Fish fillet. Yan. Ay, kanan diri. Bawang and tuyo. The most exciting part. Ay! Fish Ay! Guys, kulit din. Kanin. Ay, basta ko na sa sudan ba? Ay, daming sudan dito rete. Madam. Ano bang? Wala kuha pa ni. Makabalik pa sa ito. Yan. Busog na ang mga bayot. Grabe, oy. Yung mga shit. Ako'y nakarami. Diba? Lami siya talaga, oy. Sarap ng food. So ngayon, after this, punta na kami ng port going to Cebu, then Cebu City. From Palumpon, from here to Palumpon, Palumbato pala, Palumbato, then Palumbato going to Cebu City. So, hintayin muna natin si Brenda kasi nag-CR pa siya. Nagbawas pa siya dahil mahaba-habang biyahe ito. See ya. Thank you so much. Sir Franz, thank you, Sir Franz. Magpaalam tayo kay Mayor ba? Ay, kay Mayora. Ayan sila. Ilang kuan ba kamurag ilang tipidad bitaw. Oo. Mayora, salamat po. Mayora, thank you so much. Thank you po. Salamat po. Thank you po, thank you. Thank you po, Mayora. Sana makabalik kami ulit. Thank you po. Kumbaga kami dito magsasabong lang kami. Thank you kayo. Nakuha na. Sama. Nay, Doble nga ha. kagabi eh. Okay ra? Andyan na si Sis. Thank you, Gwen. Jen ha, thank you po. Wow. Siya naman maghatid sa atin ngayon. Sulod, isa. Dito ka na sa bungad, te. Bye-bye. Pili ko yung bala. Thank you. Sa unang ka na? Ako ra. Yan, napakabongga. Meron pa tayong good news mula sa Sikihor dahil oo, may accommodation kami na bongga-bongga. Ako naman. So, papunta na po kami ngayon sa port ng Masbate ng Kawayan dahil patawid na kami mamaya nga alas 12 going to Pulambato. Yeah. See ya, Sikihor! Excited watch! Andito na kami sa Co-Shipping Lines to get our ticket. Hi po! Brand damage. Hala. Salamat sa Masbate. I am bringing brands again. So sa stage, pumalo ako sa pako. Sa kalandian ko. Tapos hindi pa tapos yung dugo yung paa ko. So, ganon.
Ay, nako. Thank you so much, Kawayan Masbate. Thank you so much, Mayor Condor. Thank you so much sa lahat na taga Kawayan Masbate. So, babalik kami para sa another sugat ulit. Hindi ko alam kung alin ang i-assist ko. Yung dito ba? O yung dito na masakit din dito. Dino. So, but anyway, thank you so much. Masbate. Kawayan Masbate. Punta kami ng Lases, Sigor. Malin Beach Resort. Malin. Doon kami mag-stay sa Malin Beach Resort kung saan? Sa may Lasig? Lassie City. Lasig, Sigor. Doon kami mag-stay. So, thank you so much for the... Jaman! Wapa ko dili. Thank you ka kay kay Engineer R. Gamulo. Thank you so much, Engineer R. Gamulo sa aming accommodation dyan. Pupunta natin, titignan natin kung gaano maganda ang kanyang resort. Malin Beach Resort. Dito na kami sa port. Pero ang biyahe ni Raymond na isa. Muna nga 12. 12 na po. Tapos 12 ulit. Ang karera na na. Ay, ito na pala yung bangkarera nila. Bangkera. Bangkarera. So, dyan si Mayor ngayon. Tupay Island. Wala pa, mamaya pa itong island. Yan na sila. Excited na, Choy. Ruto lang daw siya. Ah, Itog okay. siya galing, Ito na. Sila nga. Sawa. Ito nga. Sir, tinatrabahan tiglar sila dyan, no? Yes. We're here na. Sulod ko yan. Ulaw. Let's go. Ang ating mga gamit. Wala. Thank you, Kuya. Pasok na po kami. Eto na. Ano na mga akla? So again, maraming salamat Kawayan Masbate, Mayor Condor, Ma'am Venus, kay Sir Franz, thank you, Miss Anne, thank you so much for assisting us. Maraming salamat. See you, Sikihor! God bless you! Pasok na kami. Actually, ito din yung barko na sinakyan namin papunta rito. Saan tayo? Sa taas yan? Sa taas ulit. Yung maleta sa gilid. Dito ka na, oh. So dito ako 30. Saan na? Dito, ayun. Kasya ako sa magdana. Asan si Madam? 40, 38, 40 kayo. Tapos, 32 ako. 28, 30. Doon pa rin si Argel. Doon ka to. sila lang Doon yung ka pa iba. rin. At saka ako. Saan ako?